ka-aksyon, ang tabang oras mismo makakaibahan tango niyan si Lyra Jean Bulante, Oh! ang tablet winner ta partner. Oy, congratulations! Yan sa mga estudyante nag-aabang man dyan, abang-abang kamo, tabaka atsan, kamo man ang maswerteng winner ni brand new tablet, halik kay Congressman Saldico. Ako muna, partner. Ang mapot Sige. ko primero kay Lyra Jean Bulante. Pigo para hiling mo Lyra Jean sa kuya partner. Anong magayon man? Opo. Per. Aha. Si Sen Kapando ko. Si Ma Salvador. Ay, nadali, partner! ko! Nadali! Dapat yan may dagdag ka. Ayos talaga. Sige. Gusto ko. Oh, pero ang taon ka na, Lyra Jean? 16 po. 16. Batang-bata. Anong grade ka na o anong year na? Grade 10 po. Grade 10. Saan na eskwelahan? Virgin of Carmel High School. Virgin of Carmel High School. Ano pala na eskwelahan na arog ka na, no? Oo, Virgin. Mm. Nata partner. Igwa man na eskwelahan na Lusyang. Not Virgin. Talaga? Lusyang National High School. Dahil Lusyang maganda ka. National High. Wala na. Wala man ka. Oo. Saan ka pahali ko niyang tabi, Lyra? Sa TV po. Tiwi. Tiwi Albay. Pa nagbiyahe Saan sa ka. Tiwi? Sa Tigbi po. Barangay Tigbi, Tiwi Barangay Albay. Tigbi na, Tiwi pa. Mm. Tigbi, Tiwi. Sisay kay bahan mo magbiyahe? Su tita ko po. Si tita mo. So, paano mo naaraman na nanggana ka ng Broadview tablet? May nag-upload po si Ate Margie po. Nahiling mo na si Ate Marge sa personal. Opo. Ano magayon man? Opo. Ay, talaga. Ayan. Ano na matian mo, Lyra, kang naaraman mong nanggana ka ng Broadview tablet? Maugma po, tas na surprise. Ano, pagkan nanggana ka, naaraman mo nanggana ka, inimpormaran mo na tulos sa boyfriend mo? Wala Nanggana man po. ka? Wala man. Wala man ikang boyfriend. Since then, wala pa. Wala po. Pero may nag-relasyon na lamang. Ha? Wala man po. Wala talaga. Ang Gusto sabihin, focus partner, mo, duman sa palibot ninda, mga turpido. Ay, dahil yung partner, maabot talaga yan kung talagang igwade, kung talagang napapanahon na, so nakafocus ka muna sa pagklase. Gurano mo kakaipuhan ang sarong tablet? Kaipuan ko po siya sa pag-online class, tapos sa pag-research po. Sungon yan, anong gagamit Nya day mo katulos, muna? nata day katulos nagbakal. Ay, ngunyan po, patapos na po kaya kami. Pero dati po, ang tigagamit ko su cellphone ni tita. Nagsusubli ka lang. Nagsusubli Opo. ka. Pero ka mo magturugang, Dua po. ano ang nahanap buhay ni mama mo na ni papa? Si Papa po, ngunyan na pandemic, nagko-construction po, tapos buy and sell man po sa tita. Si mama mo? Iyo po. Buy and sell. Opo. Okay. Partner, basahon ta mga ka-aksyon ang naging komento ni Lyra Bulante. Ayan, good day po mga ka-aksyon. Ako po si Lyra Jean Bulante, grade 11 STEM po, next school year sa Virgin of Carmel High School of Tiwi. Isa po ako sa nagbabaka sakaling mabigyan ng tablet na dakulang tabang po if ever para sa online class ko next school year. Kung ako po ay ang maswerteng mapipili, dakula ako pong ipagpapasalamat ini sa Indo, sa tabang po kay ning tablet, mas makaka-focus ako sa online class para mas maadalan ko pa pong maray bawat lesson. Sana saro po ako sa maswerteng mapili nindo. Salamat po. Yan, tag-partner siya ning tulong estudyante. May linaktawang ka, day mo binasa. Arin. O, cellphone number niya. Ayan. O, yun na yan, partner. Sa Tapos yung mga cellphone. tinag niya. So, yun na nga ni, CP number, tapos yung lugar O, niya. sinsayan mga tinag niya. Ang tinag niya, Daisy Bragais, Rom Sabulante, and Jill Ann. Oh. Si Daisy Bragais, ano mo siya? Su tita ko po. Nagkaklase. Diamond po. Oh. Uy, alat ko na pala, itong picture na itong nasa kuan mo, saan ka kayo itong nagpa-picture? Sa resort po, di ko lang po arang nalingawan ko na po. Malilingawon siya. Malilingawon siya. Akin pa. Pero rumdo mo na nanggana ka. Opo. Oo. O, bueno. Sa masunod, dahil mo na paglingawan, Dahil kung mo ano paglingawan. ta, importante. Bueno, yun. partner. Bueno, oni ang sa Tablet imong ora mismo. brand new tablet halik kay Congressman Saldi. Congratulations. Ayan. Tablet ora mismo. Buksan. Tadadan. Sige, kuhaan na ang sa imong brand new tablet. Pero ito mo niyan, partner, ha? Sige, Kan aliwan mo daw sa plastic. puro puti, kan sa daw. Ayan, ngunyan, itom. Itom. Ayan. Congratulations! Ano ang pagmati na ikala ng gana ni brand new tablet halik kay Congressman Saldi? Magma po. Tapos nagpapasalamat po kay Congressman Saldi. So ano ang inot mong ida-download dyan na app? TikTok da. Baka- Sabi kan mga yaon duman. Ano? Anong app? TikTok da, sabi doon sa laog. Nagti-TikTok ka? Opo.
Ayan. So baka kayo ang naging rason ta naghahang ang sa imong CP. Hindi. Kita Ka mo. talaga, partner. Oo. Ah. Ano Ano ang yan? Alam primero ko na, mong partner. application na i-download dyan? Partner, Siguro- ako... Ala, gusto ko maaraman, partner, kung talagang kaipuhan niya ng tablet. Anong application na ginagamit sa eskwelahan? Ang gusto mong i-download? Facebook and Messenger, nag-zoom po kami sa Messenger. Ayan. Halita ng figuro lain yan, partner, ng mga tour TikTok na yan. Paano pag TikTok? Pwede mag-sample ka. Tataw ka? Tataw ka? Hindi, Ikaw naman, aram ko Day ko nag-tiktok nga ka, ni Aram partner. ang TikTok. Imposible. Day pa lamang Okay, ako. tugtugan tabi. Si Paano? Mr. Siram. Day paano? Yun na nga nito. Sige, sa masunod. Kuya Antayan. Iba ito na, ano pa rito? Sorg-organin. Iba man sa kuya, ang pagkakabalan ko, kurudal-kudal. Pero patiktok ko, yun na, partner! Aliputon. Aliputo. Di bale, sa sunod, laba-labaan ta. Oo, dapat siya nagkukurusay ko sa ibaga, partner. Bueno, congratulations sa imo, Lyra. Anong masasabi mo sa Ako Bicol Party List kay Congressman Saldico, Congressman Pido Garbin? Thank you po kay Congressman Saldi. Tapos po sa Ako Bicol Party List sa pagtawpang tablet. Anong pagmati na medyo may brand yung tablet? Nagkikimig-kimig, partner, sa iyang kamot. Ano pala ang parong kan bagong tablet? Paro nga daw. Hindi ka talaga partner. Ano? Mamoton? Mamot? Parang factory, ano? sabi niya, partner. Anong pagmati? Na so dati mong ginagamit, medyo arog ka ng Dahil kamot mo. sinublian lang pati. Dahil arog ba ka Ngunyan, ni? sa diri mo na. Partner, arog ka ni so dati niyang kamot. Pagkapot mo yan, arog na siya kanin. dakula na. Dakula na. Diba? So ngunyan, igwa ka na kayan, ano ang magiging pagbabago sa pagklase mo? Ano papasublion mo man si tita mo kaan? Opo. Oo. Ano ang pagbabago ngunyan sa pagklase mo na igwa ka na ning magagamit na brand new tablet? Kung dati po, duwang subject lang po ang nalalaugan ko, ngunyan po, kaya ko na pong ubusan ang 4 na subject po sa... Yay! Yay! Bueno! Congratulations, Lyra Jane Congratulations! Bolante! May nanggana na! May manggagana pa! Uyan na naman ang saytuyan na pili ka na kaging Ayan! episode! Abang-abang May tabi! gana pa! Ang nangganang ngunyan, dahil iba kundi si Si- Angela Cardel Del Mundo! yan! Angela Cardel del Mundo! Tara mo, partner! Angela Cardel del Mundo! Basahin mo, partner, ano ang mensahe? Dahil ugaring na iling partner sa screen. Di bale. Diba? Ang sabi ni Angela Cardel del Mundo, hello po mga ka-aksyon. Ako po si Angela Cardel del Mundo, kasalukuyang nagaklase po sa Daraga Community College. Sana po ay matabangan po nindo ako sa matabangan po nindo ako na saro sa maswerteng matauan kay tablet. Kung ako po ang maswerteng mapipili na matauan po ning tablet, tatanawon ko pong dakulang utang na buot asin dakulang pasasalamat sa indo. Dakulaon po ang tabang para sa kuya, lalo na po raot na po ang cellphone ko po na pigagamit pang online class. Mas makakaklase po akong maray asin mas makakanood na maray sa klase. Sana po ay saro ako sa maswerteng mapili nindo. Salamat po, Diyos mabalos. O paano niya yan makuha, partner? Para tabi sa imo, may makontak sa imong staff kan action ko tanganing maraman kun mo rin ikapapadigdihon asin maresibi mo ang brand new tablet ali kay Congressman Saldico. Lari paro lang ako, partner. Pagdanggana ngaya ako, tatanawon ko ngayang utang na buot. Nata pirming tatanawon, day pwedeng sisiripon kong utang na buot. Tatanawon. Iyo kaya yan ang mga termino kang itong panahon. Kaya Pero pwede man nabaguhon. Pwede man. Tatanawon Parang na, sa Constitution bago may amendment. dakula ngaya ining tatanawon kong utang na buot. Pwede man. Pero Kung pwede man na mamation ko ngayang utang na buot. dakula ngayon ining sisiripon kong utang na Ikaw buot. talaga mahilig ka sa siripaan. O yan, basta may paano pala ang mechanics, partner? Paano Para sa magdana mga ng tablet? estudyante, strictly for students po ining sa muyang tablet na pinapanao, kay kinakaipuan lang nindo mag-like ang samuyang official Facebook page kan Action Co Center. As in mag-comment sa samuyang episode ngunyan kung nata kinakaipuan nindong manggana nin brand new tablet. Kinakaipuan man nindong mag-like. Asin, mag-subscribe kan sa muyang YouTube channel. Asin, mag-tag ning tulong kapwa estudyante. Arog kayan kasimple ang mga dapat nindong ipuhon para manggana kamunin tablet. Partner! At Sa'yo syempre, yan. tabi sa samuyang pagbabalik mga ka-aksyon, iguanan naman kita ng cash prize. Parapol ng kwarta. Aldaw kita ngunyan ng Lunes, kaya 1,000 pesos ang gaganaan ka sa tuyang maswerteng winner ngunyan na pagka-aldaw. Kaya samuyang pagwalta, abang-abang, digdi lang sa tabang. Ora mismo.